Hello class! So it's me again, Engineer Janray Pacturanan. So this time, ang pag-uusapan naman natin dito is this example number 6 for the double integration method. So ako nga, as I said, as much as possible, I am giving you several examples, no, as many as possible nga kasi nga kapag expose ka sa maraming examples, mas naiintindihan mo yung konsepto ng mga ideas, di ba? Okay, so nevertheless, subukan na natin tong sagutan, no? So example number 6, determine the location and value of maximum deflection of the beam loaded as shown below. So this time, this is a doubly overhang beam class. So yun sa right end niya, meron tayong load na 85 kN. So the dimensions naman are enough. Since wala naman sinabi regarding sa EI, so i-assume natin that the flexural rigidity EI is constant all throughout the span. Okay, kasi nga ibig sabihin nito, this is homogeneous at the same time prismatic. Okay, so sige. Ang tanong lang naman class is the location and magnitude of maximum deflection. So actually, I already solved class the reaction. So you can prove this by statics. And although sa original figure class, there is no label for the letter, for this solution, I want to place the label para naman mas madali sa pag-uusapan natin. Okay, so ito na siya. And this green line class represents the elastic curve. So kung maalala nyo last time sa unang part ng video natin, tinuro ko na sa inyo kung paano nga natin ini-sketch yung elastic curve. In fact, ito yung example natin, di ba? I already sketched this na. So if you recall, nasaan siya? I want to show you, no? Ang kailangan natin is of course the moment diagram. So ganito yung itsura. And ito siya class, no, the same problem. And kung babalikan natin ngayon dito class, so ganun din siya ngayon. So ang importante na sketch natin more accurately yung ating maximum deflection. Okay? So ang unang step dito class is of course kailangan nyong ma-establish yung moment function ng ating beam, di ba? So magka-cut tayo sa last part kasi nga 'di ba, kung shear and moment function to, may i-consider tayong tatlong span, span AB, span BC, and span CD. Kaya lang, based nga sa rule for the double integration method, ang gagawan mo na lang class ng ating moment function ay yung last span. So, sa case natin is itong span CD. So, dito tayo magkakat and automatic, this will be the distance X. Okay, so yan na class yung distance X natin. So, again, kailangan kasi natin yan para nga, ang unang step natin dito is what? Is to establish the moment function. So sige, simulan na natin na class na i-establish yung moment function based doon sa cut natin, di ba? So wait lang. So lagay ko lang class yung support. Tapos, wait lang, nagbibilang kasi ako. Ayan. So, halimbawa class, ito yung supports natin. And di ba nga, this is 2 meter, this is 5 meter. So, of course, ilagay natin yung reactions na 51 kilonewton. And ito, pataas as 136 kilonewton. And nakalimutan ko pala, mga points A, B, and C. So, this is point X. Ang importante lang naman sa atin, class, is of course the moment function, right? So, yun. Drawing natin siya. Moment of X. So, therefore, gamitin mo lang naman yung equation of equilibrium natin. Sorry, I forgot that the distance nga here is X. Diba? So, this is X. So, sige. Simulan na natin class. Summation forces, summation moment at X pala equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise. So, ang clockwise moment lang natin dito class ay isa, yung 136 kilonewton. Kaya lang, yung moment arm niya is X minus 7. Tama ba? Kasi diba ito ay X. Tapos, ito ay 5 plus 2, 7. So, the moment arm of that with respect sa point X is X minus 7. So, I hope that is clear, no? I hope nagagets nyo yan. So, that is equal to, ang counterclockwise is yung 51, which is may moment arm na X minus 2
Tama ba class na x minus 2 siya? Yes, kasi nga 'di ba this is x. Tapos dito 2 meters. So this 51 has a distance of x minus 2 from the point x, and of course the moment function x. So to arrange this one, may moment function na tayo na negative 51 x minus 2 plus 136 na x minus 7. Note is kung paano ko nga in-arrange yung variable, di ba? Inuna ko yung minus 2 then followed by minus 7. Okay? So, ayan, na-establish na natin yung moment function class. Ang next step natin dito is, of course, is to perform the double integration method, di ba? So, perform the double integration method. So, therefore, lagay ko muna class, yung una is the EI y double prime. So, EI y double prime is simply the moment function lang naman yan. But instead na magiging parenthesis, magiging ganitong symbol, x minus 2 plus 136 ng x minus 7. Okay, so next, for the first integration, EI y prime, so that is equal to negative 51, tapos x minus 2, magiging squared to over 2 plus 136 x minus 7 na naka-squared over 2. And do not forget, for the first integration, i-introduce na natin class yung C1, diba? So that will be equal to negative 51 over 2 x minus 2 squared plus yung 136 over 2 class. Ang sagot natin doon ay 68, diba? 68 lagay natin as x minus 7 squared plus C1. So, meron na tayo class EIY prime. So, lastly, for the second integration, ang gagawin na lang natin is EIY, diba? So, EIY tayo, that is equal to yung negative 51 over 2, tapos x minus 2, multiplied natin, no? Lagyan ko nga siya ng symbol for multiplication. Ayan. So, x of minus 2, magiging third power na siya, diba? And over 3 plus 68, tapos x minus 7 na naka-cube, magiging cube na pala to class. X minus 7 cube, then 3 plus c sub 1x, then plus c sub 2. Kasi nga, diba, of course, c sub 1 magiging plus x I times x na yan. So, to solve for that, ang mangyayari is, wait lang the equation will be negative 51 over 6, tapos x minus 2 to the third power, tapos plus 68 over 3, x minus 7 to the third power, plus c sub 1x plus c sub 2. So, ayan na class, natapos na natin yung double integration method natin. So, after nito class, kailangan na rin natin mahanap yung values ng C1 and C2 using the boundary conditions, diba? So, kailangan natin mahanap, no, yung boundary conditions and solve for C1 and C2. Okay? So, based dito class sa original na structure ng beam natin, so we have two simple supports na sa point B, which is ang representation natin ng point B is x equals 2 meter. And nasa point C, which is ang representation natin yan, ay x equals 7 meter. Kasi nga kung titingnan nyo naman, based dito sa drawing natin class, diba, yung point C is 7 meters from the left end. Remember, the x is the representation, palagi yan class, with respect sa left end. Okay? So, I hope that is clear. So, in that case, yung dalawang boundary conditions natin class, at x is equal to 2, since support siya, diba? Dahil suporta siya, y is equal to 0. And at x is equal to 7, another y is equal to 0. So, tawagin natin to as boundary condition 1, boundary condition 2. So, ayan. Na-establish na natin yung dalawang boundary condition. So, i-utilize na lang natin yan. So, using boundary condition 1, pag sinubstitute natin yung 2 class, ang mangyayari nga is EI, syempre, gagamitin ko class is EIY kasi nga naka-Y ito. So, EI times 0 equals to
negative 51 over 6 times 2 na naka-cube. Sorry, no. This will be 2 minus 2 na naka-cube plus 68 over 3 na 2 minus 7 na naka-cube plus c sub 1 times 2 plus c sub 2. So, malamang ang mangyayari ito, 0 na to. Kaya lang class, remember the rule, kapag yung nasa loob ay negative, say for instance, itong 2 minus 7 nga is negative, dapat nga i-cancel natin yan or hindi natin yan i-consider sa analysis. At the same time, yung nandito kasi pag kinumpute mo naman to, 0 siya. So, therefore, pag in-arrange mo to, magiging 2c1 plus plus C2 is equal to 0. So, ganito class ang mangyayari kapag yung support glass may overhang or kapag yung beam may overhang. Magsosolve tayo ng 2 equations to unknown. So, this will be your equation number 1. Okay? So, sige, sulat natin equation 1. So, on the other hand, using boundary condition 2, ang mangyayari x equals 7, y equals 0. So, EI times 0 ulit equals negative 51 over 6 tapos 7 minus 2 cube plus 68 over 3 times 7 minus 7 cube plus C1 times 7 plus C2, di ba? So, pag kinompute natin yan, so of course, this will be 0 equals sa, yun muna, negative 51 over 6 class tapos 7 minus 2 na naka-cube. Ang sagot natin dyan ay negative 1062 over 5. Okay, so I hope that is clear. So negative, ayusin ko nga lang to, no? 0 equals negative 1062.5. Halata naman that this one class is of course, halata naman that this will be cancelled out kasi nga in the first place, magiging 0 na siya. Okay? So, plus C1 or plus 7C1 plus C2. So, therefore, 7C1 plus C2 equals 1062.5. So, we already have our equation number 2. So, by the way pala class, I forgot na yung 51 over 6, pwede mo pala tong i-simplify, no? Okay, so just to recall lang, itong 51 over 6, pwede na pala natin tong i-simplify as 17 over 2. So, for the purpose of simplification, ilagay ko na lang siya class as 17 over 2. Huwag kang mag-alala, wala naman dun class mababago. Ina-arrange ko lang kasi pwede naman palang 17 over 2. Sorry dun, no, for the minor error. So, anyway, since parehas din lang naman siya ng numerical value nga, so diretso na tayo, balik tayo sa pag-solve ng equation 1 and equation 2. So, ganun lang, no? Solving equations 1 and 2 class, ang mangyayari, we will have C1 equal to, so, ito yung calcu. I hope alam nyo na kung yung functions, kung paano nga mag-solve ng 2 equations to unknown sa kanya-kanya yung calculator, di ba? So, yung C1 o first equation is 2, 1, 0. And yung pangalawa, 7, 1, 1062.5. Okay, so, ang value ng C1 natin is 202.5. So, sulat na natin siya as 202.5. And yung value ng C2 natin class ay equal sa negative 425. So, therefore, isulat muna lang yan class to conclude our EIY prime. So, EIY prime is equal to, nasaan siya? Isulat na lang natin negative 51 over 2. Tapos, x minus 2 squared plus 68 x minus 7 tapos na naka-squared din. Check ko nga, no? Diba? Plus 68 yan. Plus C1. So, since C1 natin is positive, 202.5. On the other hand, meron pa tayong EIY that is equal to negative 17 over 2 x minus 2 cube plus 68 over 3. So, that is x minus 7 na naka-cube plus 202
0.5x minus 425. So ito na class yung ating EIY prime and EIY. So after nito, ang goal lang naman natin class is mahanap nga yung maximum deflection. Kaya lang I want you to remember this example class kasi nga dito maraming nagkakamali class kapag overhanging beam. So remember from rule number 7 class, I already discussed this one, no? So wait lang. Yung sinosolve natin ay ito. So ito, I am referring to this one. From the rule number 7 ng ating procedure for analysis, gusto ko tong i-emphasize, no? For simple beam with overhang, determine the maximum deflection between the supports by equating the slope equal to 0. So, di ba? Ito siya. Determine the so for simple beam with overhang, determine the maximum deflection between the supports by equating the slope function equal to 0. Determine the deflection at each end of the overhang, compare the results, then the deflection with higher absolute value is the maximum deflection of the beam. So anong gusto kong i-point out doon? Kung titingnan nyo class sa elastic curve, ang gustong sabihin niya, hanapin daw natin class yung deflection dito sa span BC. Kailangan muna daw natin mahanap yung maximum deflection between the supports. Then after nun, hahanapin natin class yung deflection sa left end sa point A mismo, and hahanapin din natin yung deflection sa point D mismo. So therefore, we have three values to be compared here. Kung sino sa kanilang tatlo ang may pinakamataas na absolute value for deflection, siya na yung maximum deflection. So yun yung gusto kong i-emphasize dito class. Kapag nagsosolve ka ng mga overhang, ang una mong gagawin, hahanapin nyo muna yung maximum deflection between the supports. Okay? So yun, i-label na natin yon, no, to solve for maximum deflection, yung unang step o yung unang approach is between the supports. Okay? So, according sa rule, nakababasa ko pa lang kanina, kapag between the support, kailangan mo daw class i-equate yung slope function equal to 0. So, yun muna. Which is, ginagawa naman natin yun kanina pa, di ba? Diba kapag slope function or kapag maximum deflection, dapat yung slope ay equal sa 0. So therefore, ito na yung ating EIY prime. Hahanapin muna natin yung value ng x, diba? So EI, 0. I am referring to this slope function. Dito ako magsasubstitute. So this is negative 51 over 2 x minus 2 na naka-squared plus 68 ng x minus 7 na naka-squared plus 202 0.5. So therefore, mahahanap mo class yung value ng x simply by shift solve, di ba? So 0 equals negative 51 over 2 tapos x minus 2 na naka-squared plus 68 tapos x minus 7 na naka-squared plus 202.5. So ang makukuha nating sagot is 5.6142 meter. So 5.6142 meters. Pero class, di ba, kung maalala nyo sa mga previous item, chine-check muna natin yung validity nitong value of x kung tama siya. So i-imagine niyo pag isa-substitute nyo ba siya dito, valid ba siya sa lahat ng parenthesis. Dito sa x minus 2, valid siya class kasi nga positive yon. However, for the x minus 7 part, hindi na siya magiging valid dahil nga magne-negative siya class. So therefore, we consider this one as what? Invalid. Ano nga yung naging reason? Dahil invalid siya because of this one. Kasi kapag sinubstitute natin yung value of x, magiging negative. So by default, hindi siya pwede. So ibig sabihin, although invalid, sa next try na mag-attempt ka, tanggalin mo lang to. So therefore, attempt ka ulit, EI0 equals negative 51 over 2 ng x minus 2 na squared plus 202.5. So what I mean is, i-retype mo lang yung equation pero tatanggalin mo na to. Okay? So yung reference natin no, ng pagtanggal nasa mga previous videos na class. So please watch the previous videos. So 0 equals negative 51 over 2 tapos x minus 2 na naka-squared then plus 202.5, di ba? So ang sagot natin is 4.8180. So sulat natin siya, x is equal to
4.818 meter. So, i-check mo ulit yung validity niya. So, dito sa bagong equation, so dito, ito lang naman ang i-check mo. This is positive. Therefore, isasabihin na natin to as correct. Okay? Kasi yun lang naman class ang titingnan mo. So, I hope no, nagagets nyo na kung bakit ito nga ay invalid in the first place. So, kailangan natin mag-try ulit. Okay? So, therefore, para mahanap natin yung EIY max, isa-substitute mo lang class yung 4.818 dito nga sa ating EIY function. So, negative 17 over 2, 4.818 minus 2 cube plus 68 over 3, 4.818 minus 7 na naka-cube plus 202.5 tapos 4.818 minus 425. But of course, you already knew that this one will be negative class. So therefore, hindi natin siya isasama sa analysis natin. So ganun lang yun, di ba? Tatanggalin natin siya kasi nga nag-negative siya sa loob. So therefore, back to the topic tayo. Pag kinompute natin siya class, ang magiging kalalabasan ay EIY max tayo. So, compute the numerical value, negative 17 over 2, 4.818 minus 2 na naka-third power. Diretso tayo dito sa 202.5 na naka 212.5 pala, sorry. Bakit 202.5 dito? Pa-check nga, no? 212.5 dapat. Balikan ko nga class yung pag-solve ko ng equation. Buti na lang, no? Na ano ko siya. 212.5 pala yun. So, equation 1 is 2, 1, 0. Tapos dito, 7, 1, 1062.5. So, yes, it must be 212.5. Huwag kang mag-alala, wala naman dito mababagong masyado class. So, if you check this one, ganun lang. Palitan mo lang to. 212.5. So, 212.5. Buti na lang, no? Nakita agad natin yung error. Tapos dito, palitan lang natin. 212.5. So, therefore, still invalid pa rin naman yan. Huwag kang mag-alala. So, check ulit natin. So, 0 equals negative 51 over 2. Tapos, x minus 2 na naka-squared plus 68 ng x minus 7 na naka-squared plus 212.5. So, shift solve, 5.6411. So, di ba nga, still, this is invalid class kasi nga, magne-negative siya dito. So, although, pasensya na dun, no? Binabago ko lang, 212.5. So, therefore, mababago din ito. Which is, okay lang yan. Magiging madali din naman yan. So, ang sagot natin ay 4.8868 meters dapat class. 4.8868 meters. Sige. Lagay natin 4.8868. So, therefore, baguhin ko lang class. .8868, 4.8868, then 4.8868. Okay, so ayan na class. Ang gagawin mo na lang dito, alam nyo naman na this is still cancelled out kasi nga magne-negative siya. So I hope na hindi kayo nalilito. Ginawa lang natin, pinalitan lang natin from 202.5 to 212.5. So yun, no, mag-iingat kayo sa mga ganun class, no. So I hope that is clear sa lahat. So this time, ang mangyayari, computein na nga natin to, back to the discussion, negative 17 over 2, 4.8868 minus 2 na naka-cube, tapos plus 212.5, 4.8868, then minus 425. So, ang sagot is 408.9564. So, positive siya, di ba?
408.9564. 9564, or therefore, ang ating delta max, which is Y max, is equal to 408.9564 over AI. So gusto ko lang dito, class, i-reflect itong sagot natin doon sa na-drawing natin na elastic curve. So kung mapapansin nyo, sa elastic curve natin, pataas siya. So yung 4 point ano natin, yung 8868 natin, class, is somewhere here siya. So I believe nandito siya. Okay? Tapos, ito yung kanyang maximum deflection. So, ayan siya. So, since nasa taas siya, umangat, expected mo na positive siya. However, for the deflection, tandaan nyo to, ang pinag-uusapan natin dito ay absolute value. So, yung unang approach talaga, class, itong between the support, yung mahirap talaga dito. However, yung sumunod, class, kasi tatlo nga yung i-compare natin dito, no? Tatlong maximum deflection. Yung nasa gitna ni B and C, yung mismong point A, tapos yung mismong point D, yung left end ng overhang and yung right end ng overhang. So therefore, balik tayo dito sa topic natin. So ito yung unang step between the support. So sunod, pangalawa is the leftmost end of overhang. Pero dito, class, wala nang y prime equal 0 dito. Iseset mo agad na yung x equal 0. Wait, paano ko nasabing x equal 0? Malamang, from the problem itself, class, kung titingnan nyo, yung pinakadulo is the start nga nung x. So, di ba, pag dulo, which is ito yung point A natin, ang x nga natin dito, dapat 0. So, remember, ang goal natin, class, ay mahanap mo nga yung deflection sa point A. Eh, di ba, para mahanap mo yung deflection sa point A, dapat nga yung value ng x natin ay 0. So, I hope that is clear. So, which is, gagawin natin as, diretso na to, EIY max for EIYA. So, yung point A is yung point natin, no? So, which is, ang kagandahan dito, idediretso mo na lang na isa-substitute, class. 0 minus 2 cube plus 68 over 3. 0 minus 7 cube plus 212.5, tapos 0 minus 425. So, ang mahanap mo is negative 425 kasi nga ito pa lang automatic cancelled out na to, cancelled out. Okay, kasi nga 'di ba 0 minus 2 is negative, 0 minus 7 is negative. Ito naman automatic 0 din to. So ang matitira is negative 425, which is pag reflect natin sa elastic curve, class, dapat lang naman na negative siya kasi nga nasa baba na siya. So therefore, computein ulit natin to, which is the y max, or simply the deflection at A, that is negative 425 over EI. So yan yung pangalawa sa i-compare natin, class. So of course, may pangatlo pa tayong i-compare. Bukod sa leftmost overhang, yung pangatlo is the rightmost overhang. 'Di ba? So rightmost end of overhang, which is, ang mangyayari, x is equal to 10 meters na sa pagkakataong ito. 'Di ba? Kasi nga dito sa rightmost, that is 10 meters, 2 plus 5 plus 3. Okay? So ganun yung mangyayari. So, same process with the leftmost overhang, that is point D. So, EI y max is equal to EI YD. So, negative 17 over 2, 10 minus 2 cube plus 68 over 3, 10 minus 7 na naka-cube, then plus 212.5 times 10 minus 425. So, pag kinompute natin to, magiging negative 17 over 2, 10 minus 2 cube, plus 68 over 3, 10 minus 7 na naka-cube din, plus 212.5, tapos 10 minus 425. So, ang lalabas is negative 2040. Tama ba? So, negative 2040. So, therefore, ang ating maximum deflection, which is deflection at D, di ba? Deflection at D yon,
is negative 2040 over EI. So gusto ko ulit class, no? Mag-reflect tayo dito. So expected din naman natin to na negative kasi nga sa rightmost overhang, yun nga, negative siya. So sa case natin class, meron na tayong na-compute na tatlong maximum deflection. Ang gagawin nyo na lang class is i-compare silang tatlo. Sino sa kanilang tatlo ang may pinakamataas na absolute value? And among the three, ang pinakamataas is of course the rightmost end of the overhang. Kaya to conclude this problem class, no? To conclude this, lagay na natin summary. Ang ating maximum deflection nga is of course, i-indicate natin na negative siya kasi nga ibig sabihin nasa baba siya. And ang location niya at the rightmost end. Rightmost end of overhang. Kasi yun lang naman class yung tanong, di ba? No? What is the maximum deflection of the beam? So, okay na to. Meron na tayo class sagot for this problem. So, gusto ko lang i-emphasize ano yung ginawa natin. Well, of course, bukod sa nag-double integration method tayo, tapos hinanap yung arbitrary constant, gusto ko lang i-summary yung buong process natin. So, paano natin mahahanap yung maximum deflection ng mga ganitong beam? Una, between the span, dapat hanapin mo yung maximum deflection sa gitna ng dalawang supports class by equating y prime equals 0. Okay? So, I hope nagegets yon. Pangalawang step, kailangan mong mahanap yung maximum deflection sa leftmost end ng overhang. Okay? And yung pangatlo, sa rightmost end ng overhang. After mo class, mahanap itong tatlo, titingnan mo sa kanila sino yung may pinakamataas na absolute value. So, yun na class ang tamang sagot. Eh sir, paano kapag right lang yung overhang or left lang yung overhang? Oo nga no, paano class kung isa lang yung overhang? Well, of course, syempre, dalawa lang yung i-compare mo. Yung nandito sa gitna ng dalawang supports tapos yung overhang. Nakukuha niyo yung point ko. Halimbawa, no, walang right. Ito lang class, left, tapos dito. So, hahanapin mo yung deflection dito. Tapos, hahanapin mo rin yung deflection sa gitna ng dalawang span. Iko-compare mo yon. Tapos, halimbawa lang, right lang. Tapos ito, wala yung left. Hahanapin mo pa rin yung nasa gitna ng dalawang span and hahanapin mo yung pinakadulo. And iko-compare mo ulit. So, dito, syempre, mas complicated kasi nga dalawa. So, therefore, hanapin mo yung sa kaliwa, hanapin mo yung sa gitna, hanapin mo yung sa kanan. And ito na nga yung naging process natin. Okay, no? So, I hope na gets nyo yung aking solution and sana nga may naintindihan kayo. So, the next discussion natin will be the analysis for non-prismatic beam. So, I hope, no, makinig kayo dito kasi nga napaka-importante din nitong topic. So, yun lang class. I-end ko na tong lecture video na to and bye-bye. Ingat kayo.